Magandang araw mga katapa, nandito po tayo ngayon sa bayan ng Dagami, Leyte, kung saan ipapakita ko po sa inyo ang kaganapan ngayon dahil sa walang tigil na pagbuhos ng ulan. So ganito na po yung eksena dito, tumas po yung level ng tubig. Nandito po tayo ngayon sa San Benito Bridge. Ito yung San Benito Bridge ng Dagami. Morning! Good morning, sir. Morning! Morning, katapa. Kailangan kami ng relief kayo. Kaya ba yung relay? Nabala kami dito! Relief! Pwede naman! Tulong! Relief! Dagigat kami! Very Willy. Willy ang pagkandoma. Ito po ang baha dito sa Dagami, Leyte. Isang oras pa yan bago bumaba. Hoy, nasa kayo sila. Matama kita. Sila, sila. Ayan mga katapa, panibagong update po. Ayan, kanina po mga katapa, nag-live po tayo sa ating FB, sa ating Facebook account na Joseph Bantula, kung saan nasaksihan po natin yung pagtaas po ng tubig. At sa kasalukuyan na to mga katapa, medyo tumaas na po talaga siya. Kasalukuyan po mga katapa, nandito po tayo ngayon sa Barangay Lusad, District 6, bayan ng Dagami, Leyte, kung saan yung ating mga kababayan ay hindi po nakakatawid papunta doon sa Barangay Canlinga. Train labas sa tao. Basta, libre. Morning! Ano po yung masasabi mo sa sa katayuan ng ating barangay ngayon, Mr. Giston? Okay lang naman. Matagal pa to.
Matagal pa. Tagal pa. Pag dumating na yung bus sa may kanto, doon na ako mag-aal sa balutan ng mga damit ko. Ano yung mga ginagawa mong preparasyon ngayon sa inyong bahay? Nag-iimpake para hindi kami malunod. O yung motor, bagong-bago. Saan mo isasabit? Doon sa atop namin para hindi malunod. Sa atop. Okay. Para interview. Ano kaya? Maray karagtabon. Video ada itu sedikit tawa. Video. Good morning! Iblog kali apa? Apa sih? Ayan, sumakay po tayo ng karita kasi medyo malalim na po dito. Bahay na po. Magkano yung ano? Pasahe po? Pasahe. 30 pesos lang. 30 pesos lang. Mga kaibigan lang yan. At sa presyo na yan. Na malalim na. Ayan, nagmistula na pong dagat yung highway ng Kanlinga. Ayan, ng Lusad papuntang Kanlinga. Ito na po yung kaganapan ngayon mga kaibigan. Nakasakay po tayo ngayon sa Barsa kung saan tinutulak lang po ng ating mga kaibigan papunta doon kasi hindi na po kaya ng kahit anong sasakyan. So ito na lang po yung kailangan nating sakyan para po tayo ay makatawid papunta ng Barangay Kanlinga. 30 pesos po yung pamasahe papunta doon. Ayan, 30 pesos din po balikan. So, kung makikita nyo po, tula na pong dagat yung sitwasyon dito. Kuya, baka kayo mano ha? Hindi yan kuya, no problem. Because saan to safe. Safe daw, safe, safe. Ayan, so yung mga kariton mga kaibigan, sinasakay na lang po yung motor para po makatawid. Yung motor, magkano yung pasahe? 50 lang boss. 50. Bakit yung tao 30, yung motor 50? Mas mahal yung motor kasi sa tao. Good morning! Hey, ticket light na gano'n ticket light boss. Wala, naroon na! Yan sir, no problem. Pangalan, ano safe. Safe.
Ayan sila yung mga nagtutulak ng kariton papunta doon. Para lang mabuhay sa mundo na to. Para magpapira. Yan, para magkapera. Ayan, so diskarte lang po yan mga kaibigan, di ba? So ayan mga kaibigan, once again, nakasakay po tayo sa kariton. Kung saan itinutulak lang po ng mga kababayan natin. Ayan, 30 pesos daw po yung pamasahe papunta doon. Medyo napakalayo po. At ayun na nga. Mabulto maninig. Ang gusto rin na nagmamahal. Basta, waray na napait. Pangit naman, pero tapat naman ko naman ito. Kaya, pwede dito ako. Ha? Ay, tumahulog. Diri ka sila maupay. Ikaw din ha. So 30 pesos po yung yung pamasahe. Oo, sir. Galing na Barangay Luzon papunta ng Barangay Kanlinga. Barangay Kanlinga. Ayan. Nakasakay po tayo dito. Kung makikita niyo po yung paligid ko, nasulan na po siyang nagdagan. So ganito po yung sitwasyon dito sa Dagami Lake, mga kaibigan. Kapag patuloy yung ilang araw na Umuulan. umuulan. So ganito po yung naging sitwasyon dito. Ito po mga kaibigan. Masalaram naman po, no? Mas malalim. Mas malalim pa yan, boss. Ha? Masalaram pa lang to. Medyo. Pero di ka maabot sa baraka. Ito po mga kaibigan. Dalawang araw na pag-ulan, ito po yung nangyayari. Nangyayari sa mundo. Nangyari sa mundo. Ano ba nangyayari sa atin? Ayan, so tinutulak po tayo ng mga ng mga kaibigan natin. Dalawa po kami ni ate nasakay. Hi ate, welcome to my vlog. Masikat na dito. Yes! Maray ko na! Yes! Masalarom na, ano ka na masalarom? No problem, sir. No problem. Problem. Ayan, medyo palalim po na ng palalim po yung tinatahak na po natin mga kaibigan. Uy, ay niyo pagbukal siya. No problem about that. Because I'm hungry. Ayan yung mga gilid po mga kaibigan, yan po yung palayan. Tapos kung nakikita nyo, nagpistula na po siyang dagat. Yan, papunta po tayo ng Barangay Kanlinga kung saan marami pong mga na-stranded po na mga tao din doon. So napakadelikado na po para sa ating mga kaibigan na motorista na tahakin ang lugar na to. Kaya ito na lang po yung pinaka-source na gagamitin, yung kariton na itinutulak ng ating mga kaibigan papunta doon at saka pabalik. So 30 pesos lang po. Tapos yung motor, pwede rin po isakay dito, 50 pesos naman po. Kaya tinutulak po nila. Ayan, kunting-kunti na lang at tayo ay ala, ayaw. Wala ko makuha. Ayan, napakarami pong mga ibon na nagliliparan. Napakadelikado po, pero para po sa inyo, gagawin natin ito. Duso. Palapit. Ayan, palapit na naman. Kuya, walang bibitaw ha, walang bibitaw. Kapit lang. Dito kami, kuya. Ayan sila po yung tumutulak ng kariton. Oo. Dalawang tiyos ang katabi ko. Dapat ba mo tayo sakay?
Sige lang yan, papapalaki. Ako yung pagdama kay Bangin Mabukan. Social distancing. Tulo na yan, sir. Kaya, tulo ba? Ay hanggang tatlo hanggang apat lang yung kayang isakay ng ng kariton na to. Ayan, para po sa mga kaibigan po natin sa sa yung mga ikasinato nga dagabinon nga ato langyaw nga nasod. Sugad man nga ato lugar. Amo na po rin sitwasyon nga na ikabutangan it Dagami-Leyte kon waray bungudan mo waray wantas nga pagkinuran. Ayan, so palapit po tayo sa Barangay Canlinga. So nandito na. Kuya, matambayan ka mga to, kadali. Okay. Ayan mga katapa, nandito na po tayo, malapit. Nandito na po yung ating mga kaibigan na na-stranded po, tsaka yung iba, hindi na po makatawid. Morning! Morning! Okay na. Teka lang. Kopay nga aga. Nakatabok na kita yan ako, Kalinga. Welcome to my YouTube channel. Hi, sir. Good morning. Morning. Dito pa, matabog kami. Matabog ka mo. Ade, good morning. Good morning, ate. Why so shy? So ayan mga kaibigan, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Canlinga. Morning! Ayan, may ton. Morning! Di ba nagpabahay ito? May ton. Nagbabaha. Ate. Alikip. May ton. Ari, wag kayo manginang-inang. Karabaw. Ano? Palayugan Carabao, tas video ha. At palayog. So mabalik na lot kita ngadto. Ano yung masasabi mo sa sa sitwasyon ngayon sa Kalinga? Masasabi ko sa sitwasyon eh. Huwag kami, ano po. Masakay na ya. Ay, natulog yung sakyan. Good morning, social distancing po. Adi namon driver ang tading ako. Naman na natin sakyan kanina. Driver Karumata. May discount niyan. Pero na ko nutim ko hidaya, pero na. Tuwan pala ni sir, bale 150. Kasama yung sayo.
tabok na lot kami nga to. Okay na, masakay na ako. Damo naman ba? Mabugat na. Kilala. Sige sir, mabiyahin na kita sir. Mabiyahin na. Paalam na, paalam na. Paalam. Bye-bye. Pakita ka mo ha. Pakita. Sumasakay na. Kuya, kapten. Hindi, masakay ako. Sige sir. Adi na, masakay na kami. Masakay na sir, masakay na. Kapot sir, kapot. Sige. Sige, biro. Ito na. Ma'am, ako din ang ma'am. Adi, matigat to na doon kami. Kuya, damo na ba ya kami ha? Bakit mas mabugat na yan ha? Pare, kilali. Social distancing. Ay, lewat. Good morning. Ito na, biyahe na. Let's go. Balik na lot nito. Morning. Good morning. Uy, napahuli ko sa iyo. Napahuli ko sa iyo. Bawal ba natin mga pulis? Bawal ka. Ay, bawal ko na bata. Oh, basta pa. Morning. Wala ka pili. Atos pulis. Tinato ko pare. So, tibalik na lot kita yan ng mga kasangkayan. Ito ha, Dagami proper. Alam ko kanina. Pag diri pa motos, damo pati pasaheros. Sir, damo pa makay. Hoy, bata, ikaw, halarom na. Ang pulis. Pare na mahayop pa mo ito ng unggoy na sinisip. Joke, Diyos ko. Kuya, halarom naman. Sige lang. Pare na pare. Bakit kita magtigalit-ligid? Pare, driver ha. Gusto naman, gusto. Driver. Mga driver kami. Kuya, nagtitigay din magkita-ligid. Buti ka itong sir ko. Kaya buti na yun eh. Parang ko naman driver. Hi, ma'am! At halo yung mga nagkuhan, yung mga tumutulak ng kariton papunta doon. Pabalik na po tayo mga kaibigan sa Dagami proper. Yan. Mauran na liwat, mauran. Dito, halarom dyan pa nun dito. Ito man dyan pala, Aaron. Gusto naman gusto. Dito, tigal na tumigit. Tama na lang to. Ayun mga kabataan. Mami, ang panganto na. Alam ko, sura niya mo doon. Direct lang.
Ayan, nagpistula na pong dagat, yung palayan. Harayo pa. So naman tayo mga kaibigan, kumakay. Awul-awul na. Ay naman mga driver. Ano yun? Gwapo nga driver. Sikat na kita. Shout out, shout out, shout out. Shout out ko sa mga kaibigan kong Piyos. Ikaw nga kong Piyos. At sang kulok di mabumulos ka pa doon sa kulok. Kumutos liwat kayo. Ano man natin tansya, makautos pa ini diri pa. Gusto ko lang pa ni sir. Tapos kamulan. Tawa-tawa lang ikaw ha, tawa-tawa. Kumarami pang video mo. Kuya, pagkita ka mo ha. YouTube channel, Joseph Pantula. Hi ate. Nanay. Par. Ayan, palapit po tayo ng palapit sa Dagami Town proper. Nakasakay po tayo sa kariton kung saan tinutulak lang po ng ating mga kaibigan. So ito lang po yung pinaka paraan po natin para po tayo makatawid. Kasi napakataas po ng tubig baha, dulot po ng ulan. Ilang araw na pag-ulan sa bayan ng Dagami Leyte. Yan, harani na, harani na. Nakapira na ka mo balik ya. Katulog pala ni sir, katulog. Katulog pala ni. Bit mga bata, tagsing ko lang ito na era, ano? Libre niya lang ni Era. Libre na. Kita nung nag-andus. Malon. Now, approaching Dagami Town proper. Yay! Umutos na ano? Umutos. Kayo kay Taatuan po an. Pero mabot yun lang, mabot yun. Atan mabuli. May kin mo, ali.
Mar, hi, Anay, hi. Okay. Shout out. Okay, adi na kami na dagami. Huwag na eh. Kape Anay. Jadi apa? Huwag na eh.